to, what's this nga? Longganisa. That's yung food, ano ka natin, critic. Good morning. Lunchtime! It's the start of our tour and we're gonna have lunch first. Menu for today. Ay, nagulay ako kahapon. Kari-kari yung kinain ko, diba? Beef steak, lunis, and Chop suey. happy eating, everyone. Ito wait. Ano, adobo? Hindi. Hindi mo pala tayo. Thanks, Tess. Hindi ko siya maintindihan. Ang Teddy. Food critic Teddy. Salted pork. Ayun, salted pork. Salted pork. So ano, masarap hindi? Sarap naman. May lasa. Saan yung kinain mo? Wala ka na sa akin. Pork na lang siya. Wala siyang lasa. Meron naman, may lasa. Wala akong... Again. Pork na lang siya. Wala siyang lasa. Pero may lasa siya. Never mind. Sabay. Ano ang tawag dito? Mount Carmel Chapel. Mount Carmel Inspired siya sa Chapel. mga Ivatan houses. May kita niyo yung wall niya. Yes. Pero it's not made of original material. Ano na siya eh. Yung original kasi made of limestone. Ito naman cement and stone. Yung pinaka-source na pinampunan nila ng rocks. Anong tawag dun sa volcano? mt.iraya. Mt.iraya. Di ba unang tawag sa Batanes sa Irala? Yeah. Yung ibig sabihin ng Irala. Ano yan, kuya? Fortress? So unang tao sa Batanes kasi mga tribu-tribu pa. So noon kung konting tribes kayo, kailangan mo ng idyang para i-defend yung buong grupo. Pero kung maraming tribes kayo, hindi nyo na kailangan ng idyang kasi kaya nyo na. Pwede yung sir, buksan pala yung pintana para hindi maano yung glass. Yan. So ginagawa nila kung may aatake sa kanila ibang tribu, umaakyat sila dun sa taas tapos binabato lang. Minsan nirarap nila yung bato tapos nilalagyan ng apoy para mas malaking damage. Dati nakatira sila sa baba, tapos umaakyat lang sa taas pag may atake sa kalang ibang tribo. So hindi ka makakaakyat dyan once wala silang We're now in Japanese tunnel. Oh, lead the way! Ikaw, flashlight! Oops, ingat lang sir. Ala! Dito niyo sa ano, sa mga sign niya. Yes po. Eh, saan ba kaya? Sa gumawin lang. Eto. Ayan, markers pa dati ginamit nila pang hukay. Ano, Parang kuya? mga Piko pa. Ano yung piko? Yung parang ginagamit sa mga mining. Yes po. Yung patusok. Parang ganun siya yung ginamit nila pang hukay dati. Gosh, So nakakaloka wala sila. pa yung restoration yung tunnel. Still original pa rin. Bakit kailangan nila ng tunnel, kuya? Inatak ba sila? Basta ano, hideout lang nila. Hindi naman siya naka-design for war. Ayun, that's the end na, kuya. Oh, Of ito the na tunnel. isa. Ay, ang iksi lang. Oh, sabi ko maliit lang. Nonsense naman. Pinahirapan lang nila yung gumawa. Sabi ko hideout lang nila. Diba hindi siya pang... Hindi naman. Wala namang mag-a-attack sa kanila, kuya eh. May ano kasi, nung dumating yung mga Japanese, pinasabog din yung ano wireless telegram ng mga American which is located sa may Basco Lighthouse. Pakita ko sa inyo moment. So syempre, pinasabog nila yung mga ano ng America. Syempre, babaw yung America. Eto, kita nyo yung pinaka ano, thickness ng tunnel. Ito still Japanese era pa. Oo nga. So eh. yung surface, pinalitan lang ng mga locals kasi Oh may my mga God. nagpandal. Pero kita nyo dito, may Ang sa side niya, lalim. parang leaves pa dati yung ginamit nila pang ulma. Di ba ngayon, ano na mga plywood? Ganun. From there.
the Japanese would hide daw. Hi guys, we're now in Balwagan, Boulder. Let's take a look. We're in Bayang Rolling Hills with Teddy. Ay, ang ganda, Teddy, ng cloud. Grabe naman, ang ganda naman ng place nila. Destination for our North Batan trip. It was so scary up above. So it was so windy. I was wearing a skirt and my hat. It's beautiful. Hello guys, dinner time. We are here in Vuno restaurant. And they're one of the restaurants here in Batanes that serves Ivatan cuisine. Yes, native. Yun ata yun. So, for our soup, we have here contestant number 1. Beef soup. Stop mo, tas pa. Tatlo nga lang siya. Tatlo nga. Apa. Bali po ang tawag namin dyan is vunong. Apa. Nandyan na yung rice nyo tsaka ulam at yan na din ang gamitin yung plato. Pwede po kayong magkamay kung gusto nyo po. Yan po yung way pag kumakain kami ng vunong nito. Usually, ito po yung sineserve ko namin dito sa Batanes tuwing may mga special occasions. Katulad kasal. ng kasalan, bayanihan. Apo. So, pag magsaserve sila ate, parang nakaganto na yung food. Ay, pag opo. sa handaan. Apo. Tapos Mostly kukuha na lang ganyan yung mga bisita. Opo. Tig-isa. Tig-isa. Binibigay lang po ng ano. Tapos pag may natira sila, pwede na lang iuwi na Yan po yung diretso. purpose ng pagbalot. Wala nang plato-plato. Wala nang Ate, anong laman? may ano po siya, turmeric rice, tapos uvod, beef steak, lunes, then fried fish. What's lunes nga? Lunes yan po Yung yung salted pork salted kanina. pork, opo. Tapos yung una ate? Ubod. Ubod. Uvod. Uvod.
Ubod balls po, yan po yung survival food Banana. po namin dito sa Batanes. Kasi palaging may bagyo. So, after ng bagyo, wala nang natira, kundi yung ano na lang. Yung banana. banana Yun yung ina-explain form. ni Kuya. Apo. Opo. So, yan ang Ubod. tinadtad ng ninuno namin. Apo. Tapos, nilagyan ng pork tsaka fish. Mm-mm. Yun na yung ulam na, kanin na, para hindi kami dumidepende sa relief goods. Okay po. Parang meal Kasi na siya. isolated po yung Batanes. Mm-mm. So, hindi ka agad-agad Ang na cute mag-ano. naman. Sige, ate. Thank you so much po. Yung test. Okay, ang tawag dito, unboxing. Unboxing! Unboxing of our Okay, dinner. unboxing na po tayo, guys. Oh, we have pako salad. Unboxing. Okay. Let's see. Oh, so Ay, it dalawa comes in siya. two packages. Kanin nga saka ano. Okay. Two kanin. Oh, so the first one is The turmeric. turmeric rice. Dami. 2 cups of That's rice. like 2 cups of rice. Yeah, 2 cups of rice. Then we've got Another package. another package consisting of the uvod. Yeah. Then you've got lunis. lunis. Beef steak. Beef Yan yung steak. kinain. Yeah. And then fish. Fish. Whatever. Yun The lang. frying fish. Flying Happy fish. eating. Yeah. Happy eating. Fish is yummy. Para siyang ano? Para siyang tilapia. Patong din. Ano daw to? Flying fish. Flying fish. Nagsasawsawan tayo, guys. Tsaka, Parang the fish is salty, but super yum. Soy sauce. Parang super meal siya, no? Sa Jollibee. Alam mo yung binalot? Mhm. Na-try ko yung binalot. May gusto mo ba ng sawsawan? It feels good. Salad. Paco salad is good too. I'll try the what do you call this ball? Uvod. Uvod. Pero spelling is E. Ibod. No, U-V. Oh. E-D. Hello, it smells nice. Yun. Hello. Nice. Wait lang. Tignan ko na yung salad. Nice. Then we have the salted pork again. Ang rap na. Ang sarap nung banana, whatever. Rice ball. Parang atsara, no? I'm not a fan of their lunis talaga. Okay. It's hard to chew. That's all. Dessert time. We have maruya. Fried Kamote. kamote. Dessert time. Tigas? Yum! Nag-hate ko. Yum. This is yummy. Excited ko ito. Dessert. Yum. Ang sarap. Matamis. Hindi siya overly sweet. Like, alam mong dessert siya. Dessert ako! Hindi ako ulam. Ganon. Yum.